Magandang gabi na naman sa ating lahat mga ka-adventure. Kasalukuyan na naman kaming nandito sa gitnang bahagi ng karagatan ng aking partner na nagsasagwan na papunta sa aming destinasyon. As usual mga ka-adventure ay susubok na naman kaming mamana ngayong gabi. Pero nais ko palang ipakilala sa inyo mga ka-adventure ang aking bagong partner ngayon. Sino po? Si partner JC. Si Kungkong. Mas kilala rin sa pangalan na Kungkong. Wala kasi yung aking partner na si partner Ali at saka si partner Andro. Medyo busy sila mga adventure kasi si partner JC ang aking inaya na kasama sa akin ngayong gabi. Shout out nga pala sa lahat ng kababayan ng aking partner dyan sa may Tabaco Albay dyan sa Bicol. Shout out po sa inyong lahat dyan. Naway mapanood ninyo ang inyong kababayan dyan. Siyempre mga adventure, kaya ng dati amin na naman kayong anyayahan na samahan kami ni partner JC sa aming adventure ngayong gabi. Naway mabiyaan tayo ng magandang huli para masaya ang ating pag-ahon mamaya. Gaya ng dati ay sabay-sabay nating masasaksiyan ang ganap sa ilalim mga adventure. Naway sama-sama tayo hanggang dulo para sabay-sabay nating masilip kung ano ang aming makayanan mamaya sa aming pag-ahon. Kaya muli mga adventure, kung kay mapadaan lang sa channel na ito, kung sakaling maibigan mo ang nilalaman ng aming mga video, amin po kayong inanyayahan na mag-subscribe sa aming channel at pag-like and share na rin po ang aming video at pag-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated pag may bagong video kaming i-upload. Hindi ka na namin patatagal mga adventure dahil aming natatanaw bandoron na mayroon ding naninisid. Maubusan tayo, hindi naman sana. So paano mga adventure, kita-kits na lang sa ilalim at aming i-update kayo sa aming paglusong at ganun din po sa aming pag-ahon mamaya. Kaya stay tuned lang po mga adventure at kami ni partner JC ay magdadive na. Papalasin ko rito, tatatalo na ko ito Tara na mga adventure.
ha. A few moments later. Nakaahon na kami ni partner ko mga adventure. Konti lang ang aming huli dahil malabang tubig at saka maraming namamana rin dun sa spot na pinamamanahan namin. Naunahan kami. Kaya ito lang ang aming nakayanan mga adventure. May kunting isda rin at saka mga seaweeds. Sakto lang talaga na pang ulam para bukas. Paano mayroon din naman tayong sasabawan para bukas mga adventure. Hindi man tayo nakarami ngayon pero at least nalibre naman na yung pang-ulam natin para bukas. Malaking bagay na rin na mabawas sa ating budget mga adventure. Libre na sa ulam, hindi na tayo kailangang bumili pa. Kaya salamat na naman sa biyaya ng karagatan na pinagkulob sa ating ngayong gabi. At salamat na naman sa pagsama ninyo sa amin sa gabing ito ng aking partner mga adventure. Naway sa sunod na adventure magsama-sama po tayong muli at labis-labis pa akong nagpapasalamat dahil unti-unti po tayong dumarami at paano nadagdagan po ng paunti-unti yung ating mga taga-subaybay. Maraming salamat po sa inyong lahat at naway hindi po kayo magsawa na manood pa sa sunod na video na aking i-upload. At bago ko puputulin tong video na to ay i-shout out ko lang si Spearfishing Night Adventure from Bicol. Sa lahat po ng mga spiro na kagaya ko, lalo na po sa inyong matyagang subaybay at nanonood ng aking mga video, shout out po sa inyong lahat. Ito ko na nga po puputulin ang aking maikling video ngayong gabi at naway na bigyan ko kayo ng kahit naway nasihan po kayo sa video na aking pinasilip sa inyo. At muli po maraming salamat sa inyong lahat. Kita-kits po sa susunod na adventure.